What's up, kabsat? Welcome back again to my YouTube channel. It's me, your kabsat, Josh Westomo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para like kang update sa mga bagong videos na ina-upload ko. Ayan. So for today's vlog is magluluto tayo ng inabraw. Yes, inabraw. Ano nga ba ang inabraw? Inabraw. Inabraw is an Ilocano soup dish prepared with string beans, eggplant, okra, jute leaves, and bitter melon, flavored by fermented fish sauce, and sometimes etag, a type of dried and salted pork or meat, then served with fried fish. So ayan, narito ang mga ingredient na kinakailangan natin. Malunggay, talbos ng kamote, sibuyas at bawang, kamatis, bataw, buto ng patani, sitaw, talong, okra at ampalaya, sigarilyas, kamote, dry tinapa at syempre ang bagoong. So ayun nga ang mga ingredient. Ngayon ay samahan nyo na akong magluto ng inabraw. Let's go!
And dyan na nga tayo nagtatapos mga kabsat na magluto ng inabraw. So ayan, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a thumbs up and don't forget to click subscribe and click notification bell for more update para lagi kang ma-update sa mga bagong videos na ina-upload ko. Ayan, so thank you for watching and see you on my next video. Bye!